time for DJ Rocky's Secret File. Nakipag-sex ako sa kaklase ko kahit may jowa na ako. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Angelo, taga Mindanao. At ito ang aking secret file. Year 2018, noong nakilala ko ang girlfriend ko. Itago natin siya sa pangalang Neki. Nagkakilala kami doon sa probinsya namin. Noong panahong yun, ipinakilala siya sa akin ng pinsan niya. At hindi naman siya tumangging makipagkilala rin sa akin. At pagkatapos ng araw na yun, kinabukasan, bumalik na naman ako doon sa kanila. At muli kaming nag-usap. At sabi niya sa akin, babalik na raw sila bukas sa Davao City. At ayun, medyo nalungkot ako kasi nga uuwi na siya. Medyo nakakapanghinayang lang na saglit lang na panahon kaming nagkausap sa probinsya. Fast forward. Nakauwi na nga siya ng Davao. Pero tuloy-tuloy naman ang naging communication namin. Through cellphone. Tapos sinubukan kong ligawan siya. Sinagot naman niya ako. Lumipas ang ilang buwan, nagdesisyon kaming magkita uli. Nagkausap uli kami sa personal. Tsaka namin napagdesisyonan na sa loob ng isang buwan, dapat may isang linggong magkikita kami at magsasama. Hindi naman siya kumontra sa planong yun. At naging masaya naman kami sa plano namin. Naging masaya ang pagsasama namin. Fast forward, year 2020. Nagsimula na ang pandemya. Dito na kami sinubok ng panahon. Kasi nga, nag-quarantine. Noong panahon na yon, hindi pwedeng makapagbiyahe patungo sa kanila. At wala naman kaming magagawa. Kaya nag-uusap na lang kami through video call araw-araw. Ganon ang naging setup namin. Medyo okay naman. Masaya pa rin naman kami. Tapos lumipas ang ilang buwan. Dito na kami mas sinubok ng panahon. Kasi ako parang naiirita na ako sa setup namin. Parati na lang video call ng video call. Kaya gusto ko naman sana gumawa kami ng paraan para magkita. Kasi nga bilang lalaki DJ Rocky, may pangangailangan din naman ako. Siya talagang kahit anong gawin ko, ayaw niyang gumawa ng paraan. Kaya natanong ko ang sarili ko, mahal pa ba ako ni Neki? O may iba na kaya siyang mahal? May ibang lalaki na ba siya? Doon na nagsimula ang pagdududa namin sa isa't isa. Pero DJ Rocky, noong mga panahong yun, ayoko talaga sanang magloko. Kasi nga, mahal na mahal ko naman siya. Fast forward. Makalipas ang ilang buwan. Biglang, nagkita kami ng kaklase ko. Naitago natin sa pangalang Erica. Nagkakwentuhan kaming dalawa. May boyfriend na rin daw siya. Kaso, parati raw busy sa trabaho. Halos hindi na raw sila nagkikita.
Kaya to make the long story short, biglang nag-aya si Erica ng inuman. Agad naman akong sumagot ng sige. At ayun, nauwi kami sa inuman. Hanggang sa tumagal, medyo nalasing na kami pareho. Malalim na ang gabi, kaya hindi na ako nakauwi sa amin. Sabi ni Erica, doon na lang daw ako matulog sa kanila. Kasi hindi na rin daw niya kayang ihatid ako pauwi sa amin. Pagpasok namin sa kwarto niya, nagtabi kaming matulog, DJ Rocky. At yung girlfriend ko, panay naman ang tawag sa akin. Tawag ng tawag sa messenger. Kaya ayun, nairita ako. Binlock ko si Neki sa messenger. Kasi nga yung atensyon ko nung panahong yun, nakapokus kay Erica, yung kaklase ko. Nag-usap kami ni Erica hanggang sa nagkatitigan kami. At hindi na namin napigilan ang mga sarili namin dahil sa kalasingan. Hinalikan niya ako, DJ Rocky. At dahil lalaki naman ako, hindi na ako umiwas. At ayun na, may nangyari sa amin nung gabing yun. Kinabukasan, umuwi ako sa bahay. Binuksan ko agad ang cellphone ko at saka ako in-unblock si Neki. Kaso nga lang, nalaman niya na hindi ako nakauwi sa amin kagabi dahil nag-chat siya sa kapatid ko. Sinabi naman ng kapatid ko na nag-inom ako nung gabi kasama ang barkada at si Erica. Hindi naman niya alam na may nangyari sa amin nung gabing yun. Pero talagang panay ang duda niya sa akin. Kaya hiniwalayan na niya ako. Oo, hiniwalayan ako ni Neki. At agad naman akong sumagot ng, mas mabuti pa nga. Kasi hindi ko na kaya yung ganitong pa-video call na lang tayo parati. Pero grabe. Grabe ang hagulgol ni Neki nun. Ako naman, nung mga panahong yun, ayoko na rin talaga. Nalaman ko na lang, binlock na rin ako ni Neki sa lahat ng social media accounts niya. Fast forward, gabi-gabi may nangyayari sa amin ni Erica. Alam ko naman sa sarili ko na mali yung ginagawa ko pero andun na ako eh. Naghiwalay na kami ng jowa ko. Ipinagpatuloy ko na lang. Pero isang araw, hindi ko inakala na may gagawin si Erica na tila hindi ko matanggap sa sarili ko. Bigla akong iniwan sa ere ni Erica. Iniwan ako sa ere ni Erica. Pinili niyang sumama sa boyfriend niya. Anong laban ko dun? Mahal niya yung tao. Kami, init lang ng katawan ang ginagawa namin. Dito na ako nakaramdam ng lubos na pagsisisi. Kung bakit pa kasi iniwan ko si Neki. Kahit alam kong sobrang mahal naman ako noon. Kaya ang ginawa ko, humanap ako ng paraang makipag-communicate uli sa kanya. Dahil nakablock na rin ako sa lahat ng social media accounts niya. Fast forward year 2022, nakita ko sa My Day ng kaibigan ni Neki, silang dalawa magkasama. So chinat ko yung kaibigan niyang yun. Pinilit ko na ibigay sa akin yung bagong account ng ex ko. Para makahingi naman ako ng sorry. Hindi naman niya yun ipinagdamot. Binigay niya agad. At ayun, nagchat ako sa ex ko. Nagsorry ako sa kanya. Pagkatapos ng 4 na araw, tsaka ako ni-replyan ni Neki. Sabi ko okay lang, ang mahalaga. Pinansin pa rin niya ako. And to make the long story short, dahil nga sa nagpumilit ako na magkaayos kami, binigyan niya ako ng second chance. At hindi ko yun sinayang. Fast forward.
November 16, 2023. Isinilang ang anak namin ni Neki. Oo, may nangyari sa amin nung magkabalikan kami at nagbunga ang pagmamahalan namin. Napatitig ako sa bata. Tapos naisip ko, ayoko na talagang gumawa pa ng kasalanan. Kasi may anak na kami ni Neki. Babae ang anak namin. At nagawa na rin pala naming bumukod at magsarili. Kaya masaya kaming pareho ni Neki. Parehas kami nagkaroon ng trabaho. Si Neki sa isang fast food restaurant. Naging gwardya naman ako doon sa isang pribadong kumpanya. Ang nanay ko ang nagbabantay sa anak namin habang nasa trabaho kami. Fast forward, buwan ng Marso nitong taong to. Nakilala ko ang isang staff ng kumpanya. Medyo nakuha niya ang atensyon ko noong mga panahong yun. Kaya chinachat ko yung workmate ko. Pinapansin niya rin naman yung chat ko sa kanya. Tapos nung panahong yun, meron kaming conflict ni Neki. Conflict sa schedule ng trabaho. 3:00 ng hapon ang pasok niya sa fast food restaurant. Ako naman 3:00. Yun yung out ng trabaho ko. Kaya kapag umuwi ng bahay ang asawa ko, naabutan niya na kaming dalawa ng anak niya parehos nang natutulog. At dahil nga sa setup namin ganun, natuksoli ako, DJ Rocky. Hinanap ko sa workmate ko yung pangangailangan na hindi naman naibibigay sa akin ni Neki. To make the long story short, nagbe-video sex kami ng workmate ko. Wala pa naman nangyayari sa amin ng pisikal, pero alam ko sa sarili ko na gumawa na naman ako ng kasalanan na pagsisisihan ko pagdating ng panahon. Almost 1 month na namin yung ginagawa. Hanggang sa isang beses habang nagbe-video sex kami, bigla kong narinig ang iyak ng anak ko. Itinigil namin ang aming video call. Pagpunta ko sa kabilang kwarto, nakita ko ang anak namin sobrang init nilalagnat. Kaya isinugod namin sa ospital yung bata. At habang tinitingnan ko yung anak ko, bigla kong napagtanto na siguro sa lahat ng kalaswaang ginawa ko, yung anak ko yung nagdurusa. Siya ang nagbabayad ng mga kasalanan ko. Kaya ito ako. Grabe ang pagsisising nararamdaman ko. Aminado ako, kasalanan ko naman lahat ng to. Kaya itinigil ko na rin ang koneksyon namin ng workmate ko. Alang-alang sa bata, hindi na ako gagawa pa ng panibagong kababalaghan. At ngayon, para malinis ko ang lahat ng kasalanan ko, bumalik ako sa pagsiserve sa simbahan, DJ Rocky. Para sana kahit papaano, maibsan ko ang kasalanan na nagawa ko sa Panginoon at sa pamilya ko. Hanggang dito na lang, DJ Rocky. Maraming salamat sa pagtanggap ng aking secret file. And more power to your program. Muli, ako si Angelo. At ito, ang aking secret file.